What's up guys? Good morning. So maaga ako ngayon. Punta ako ng shop, motor shop. Papayos ko itong motor. So samahan nyo ako. Masyado nang maingay. Papayos ko yung sa hulihan, yung axle bearing. Kumusta nga pala kayo? Shoutout sa mga motovlogger. Yung shop malapit lang dito sa amin. Lapit lang yung shop dito sa amin. Nandyan lang yun sa labasan. Kung naririnig nyo yun. So pag magpipreno ako, maingay. Pag yun. Paayos na natin to kasi baka pag hindi pa napaayos lumala, mas mapapagastos tayo. Ay, sarado pa yung shop. Ay, nako. 20 minutes later. Te. Abakal. Te, gawa ka po to. Gawa ka pong bearing, axle bearing, Mio. Sa may sa ikot. Axle bearing. Ang size niya 62-22. 62-22. 6222. Ayan po. 22. Ay. Oh, buti mo. Mayo po. May UI 125 po. Itong bearing niya sa Orian. Then po 6222. Opo, 62-22. So yung una nating shop na tatanungan, wala. Pasitro ako.
Idol, ikaw kang ano? Bearing sa axle bearing. Anong size? 62-22. Axle bearing. Axel? Ayun. Itong saurian bagang bearing. Kang ano? Ano? 6. Iyo. Sana igwa. Sana meron. Sa likod ah. Yeah. Ayun. Bungkal ganda pala niyo sir. Iyo. Bukal yan. Ano? Mayo pa kayo bearing. Mayo? Wala daw sila. Okay. Punta tayo sa next shop. Idol. Ikaw ang ano, bearing sa ano, axle bearing. Ano pong motor mo? May UI. Anong bearing kaya namin yung Ano, 62-22 bearing size? sa axle bearing. Okay. Sa likod? Iyo, sa likod. May right. Kung sa ano? Sa loob ng gear? Iyo. Sasabayan mo ng ano, gear oil. Six, 62-22. Ha? 62-22. What? Ay, masakito na po. Sige, salamat dahil, master. Mahirap hanapin yung bearing. Dito kay Kabat. Ar. Ikaw ang bearing na ano? Duman sa axle bearing. Axle bearing, saurian, bearing. Itong bearing baga, saurian. Itong dawa baga. Hindi mo makahanap ka yan. Tatanggal mo. Ha? Tatanggal mo. Kasi dapat exact. Ang size ka to, 62-22. Ikaw ka mo kaya? Na United bearing. Ha? United bearing. Yan. Saan yan? Master mo na. Sa likod. Nagraray pa na naman. Itong Christine building. Iyo. Sa may
Karaya kang ano? Sugo, atubangan. Arayo na itong sugo. Hindi ka arali doon sa may palaog pa. Iluwasan kang ano to, bus. Ah, yun. Oh, salamat. Iyo, sige na mabuti. Ay. $62, $22. Yes. 6222. Mm. Meron tayo guys na kuha 62, 22. Sana magsakto. Thank you.